Gamay rin. Wala klaro, bro, di kang mamay pa. Hindi klaro yung kuyo ba? Unahan nun yung rinda. Gamay rin mo tayo. Ay, nana rin. Sus, murang niya gitiranos. Tara. Na. Ano, tuyot na kami daw lisdaan. Okay na tayo sa dalaw. Sakto ron, oy. Pili abe, sa kilo be. Dili, diri, oy. Muapas rami dito. Murag naog mga singkamas, oh. Ang kapayas. Sa kilo rabi gatag, be. Ano sa mga mama, pintawan o magsuba ka na? Good morning! Gulat ako doon na. Nakaon yan? Sira! Gulat ako doon. Hi guys! Good morning guys! Busy meron kay pista? Good morning! Mga guys! Mga guys ko no. Ang si mama, ningkurog sa takurat. Good morning guys! Tagabagang mama. Tagutan guys. Tagutan na ni kay... Tayo sa magpasumpa si mama day? Magpasumpa ka ba? Sa? Karing galunggong? Ba si Kuan ito boss? Ay, nagsumpa yung isa doon. Apili ko, dito ka mo. Isa lang day. Timplay na. Good morning birds! Gulat ako doon. Buwang. Ito vlog? Ha? Bumig vlog. Pero gabi ina mo? Gabi, nag-upload mo. Wala akong katanong. Ako to pandaron ron. Ako man na pandaro sa inyo. Pag busy kay Kuday. Para lang namin views pa. Ito na yung buhay namin. Ha? Ito na yung buhay namin. Kahit nagkakaya na. Okay lang. Na may mamiso, di ba, Jean? Na may mamiso. Ay nako, buhay. May na lang mo na yung piso. Mga tanawa. Makatigong din na yung may mong piso. Di na. Akong lata sa gatas ito, naniso. Karanggian. Ito. Wala ko ito isara kayo, nagkaabot o Ay, ako. dos. Nagabot sa dos, ang may paulo. Kat mo lata dito sa kita ka itong... Wala ito na rin mga pwede para... Pwede ka na. Ano is gini, dungan ka mamita parang dito ka yung balik-balik. Wala ito na ibalik. Katong lata dito nga no, do kabuk na sila alam sa butangan nagtanong. Nagsusuot. Sabot na sila sa picture. Malay mo, in the future, may lawyer na tayo. Buhay natin eh. Kaya sige na ba, pakataas ang pangarap eh. Support lang. Malay mo, balang araw. Kahit mahirap. Kaya alagaan niya yan, yung kalusugan niya dun. Yun yung atin mo na iyang ano. Kaya niwang naman ako eh. Niwang ka, ayaw mo na. May ganyan na nakakasabaan. Yung kaon man, yun nga lang, sana naging control sa kaon. Yung nga na naging pero tulisok po kayo. May blood po sa kayo. Oo, dapat sa mga blood. Yung ka, Ay, kinama. abugadoon yun. Kaya minsan mabasbay sa dyan, no? Abugadoon yun. Parang hilig sa mga Ako kayo nung pagtarong yan ka. Pagtarong ko. Kumbaga, yun siguro ng kuhan. Karang kumbaga. iya yung ugali ba? Parang hindi siya gusto. Pag alam gali niya na, alam niya sa sarili niya tama. Hindi yun. Hindi mabalik. Di siya mabali. Bagay-bagay ko sa iyang gusto. Tuwan ka ng stricto. Stricto kayo. Stricto. Pero bilib ko sa iya pa ya. Kay lahat ng ano niya sa school, magbalita gina sa kuha. Magpasa din na siya. Pasa siya? Magbalita siya. Kung na siya anong dato grades or ang siya iyang kuha, mamita nga nila. Kung sige yan. Mga naraba din na siya nga. Di ba di mamita, babawi ako anong sabi ko, di naman namin kailangan di nga, maperfect ka o ano man, ang importante pasado ka. Kaya murag maulaw ka ni siya pag kunwari na yung maubos. Card ay dyan grade na most. Oo, kunwari na maubos or dilitan ng taas niya siya. Sinsya ka na mamita, mabawi ako sa sunod niya. Ito lang naman ako. Hindi man na importante ko sa po nakapasado ka. Kung hindi siya sa iyang ano mo, lagi siya good ba? Consistent kayo sa iyong pagsuila. Di mo na dili ka ng sayang na tabangan mo. Kaya kanang konti sa mo na dalawa sa viewers gali ninyo bilig sa iya ha. Nakani viewers ito Gina ni comment na ano sabi niya in the future daw may makaato ni bilong ka na sa kong father. Oo, mabilong rin yung father si Vince Gar.
Abogado di ay. Oh, Isang papa daw. Bukado. Ayaw ah. Kuya ko ay malay mo in the future sige yan. Mabilong na daw sa papa ni Jack. Mabilong daw. Ayaw ah. Bigatin. Kahit sa ating grade, kung tuwa sila sa grade ni Gian, lami ko natabangan ng ingana nga. Personada. Kapag eskwela lang ako masabi ni Gian. Isipin mo, hindi nyo tinuturuan yan. Sariling sikap niyo yan. Kumbaga, hindi giniwi na, oy, pag study rin dito, pag kundi na kinahanglan. Kusa. Kumbaga kusa siya ng Lulaw pa dalawa. nga siya. Malagay siya, mamita, pag di ka makatubag ni mo or makareply, mamita, ibig sabihin, di siya ka naman. Okay. Kasi minsan, chat ko siya, hindi makareply ko. Mga mga yung palit namin mo, kuhan, para magbasa ko na siya, di masakit yung mata, dako. Kaya yung kwarto, di ko Murang pisina. Oo, murang office na. Naibala ko na, patabang ko na siya na kung gilang gi, pag Masama yung kono. PC na gito, pag computer na dako. Oo. Kay sublan ko ng dadong files. Pila din yun. Nananong ka na, may 7,000. Kung sana, Ito yung press atong computer sa Manila, ba? Complete na yun. katong computer na Complete na ba yun? Oo. Pwede na lang ko nung katupaliton, kung mag-upgrade ka panindutan, malit na kag-pisa. At least nakaka ko nung set. Sige, pakita na ko nindot. Siga-siga ang gilid ng mga bagong ko. Mga city, so. Nindot talaga saan, murag daghang kayo. Ang kwarto ni Gian, kayo yung opisina. At sa kayo ng Isa kwarto. kayang, uy, nagpuno na doon. Ay, sunog ninyo. Nangamoy na. Surya. Wala pa man. Wala na din na. Nagkasunog-sunog na din na. Kasabaan na. Kasapuan din mo diha. Kaya kung pa ni mama. Ako yan, no? Ano na Iabot ko sa kanya. Tabihan na, gumama ko Roy. Pila ka bak ni? Sarap. Isa na ma? So, Hapit masunog niya ito eh. Napil ko nasunog. Wala eh. Wala mga amoy ko. Ang suman, Ikan ko. ang kanon. Tabihan kita Gina ko, tsaba kayo. Ganon din naman yung ginong ako. Salat cookies niya ay. Ha? Salat cookies. sira yung rice cooker na maliit. Respetados giyan, kurang kay stricto. Tamitan ko sa ngay kuan kay stricto kanjo. Talaga. At lumabon ng paglago. Akong nang kasabaan gano'n. Grabe paglago. Kuyo kay na siya day og mahimo na ano day kusog kay na siya mo debate day. Kusog na mo debate kay karon pa gani nga. Paano mo? Debate na. Kusog na mo debate, mapildi ko kalaban. Believe ko mula di mo message jud na. Manangin no. Di sila gustong mag-uong. At least na i-respect sa parents ko. Dili siya para bang bata nga Diretso lang may panangin. may panangin. Panig intestino. Oo, hindi sa sa Hindi ka pa daw nagiskuan. Himbisan day karon ikaw diretso na ba? Di kang kapagdagdag. Tres ko pa kaso ka mag-isda guys. Ang Nag-blue pa good. Wala ni Chris. Ha? Ni Chris na ko bata. Nini ko. Thank you. May na lang ba? Pila rin tagata. 50. May na lang. Blue pa ba? More na lang kami sa din. Si Mingkoy ay napriso. Paano yan? Kaya mangawat mag-isda. Pinanamila na kawati. Oo, makita nga sana eh, vlog eh. Nakuan ka nga ng isda. Maganan mo na. Kami nga ng isda. Uy, una na mga kaon ka na mga. Kuan ba na mga tinugon? Wala na lang may trapo doon. Na, gigamit again sa kuan, inigbutang sa lingkuran, magisi. Ano, nahurot na. Kaibigan kita doon sa Quiapo. Punta ka ng Quiapo. Mga dorna. Siya ng baga, ang tila, ayaw ng kuan. Hindi kung tato kay mga trapong ipangatag ni mo sa una. Sinapon tato. Ay, man. Ipangapil ba dyan kawak? Among bagahe nga. Dagang biya ka. Gan, sayang nga. Dito kayo itong mga trapo. Mga ligon dapat. Ikaw, Sina may dagan sa kuan? May dagan sa Quiapo. Kami nga, hindi ako maglaro-laro sa Quiapo. Puhon na lang dahil. Mahumansigian puhon. sa pa nakabalik dito. Nga ako man tayo gaan. Napa magutay atubangan nga. Alam mo na, gastusan ba? Kung wala na gastusan, anytime naman pwede eh. Si mama, ibili namin manang dana. Kaso lang, siyempre, ang atong gaatubang na gastusan, daghan gatubang rin. At least ikaw papa, matapos na. Tapos na. No, puhon na lang siya sulti, kanggiya naman. Wala kay. Namunaon. Kanggiya naman. Sige yan na natin pupusan. Boto tagadan kay nami VIP mabot guys gikan sa kuan. Lapu-Lapu City. Og kuan. United. Asturias City. Ikaw mo ano-ano, ay mo pa. Asturias City. Muna mo mga bisita.
From Canada. Canadian dia ang bisita ni Canadian. Canadian guys ang bisita. Lugas tandaan o palitan daan. Hugas, panitidan. Panitidan. Indot ay panik kan di siya. Panindot niya. Habol lang. Saan man yung gutsin? Mura mag... Habol? Hindi ka nang... Ano ba? Butay? Tupi-tupi ba? Oh, tag 25 ko na. Ang katawag. Bating ko rin ko na, ang katawan mo. Mag-apel ko padalayan. Kanang kuhan, katong gamit ni Chef Logro na baga ka ba? Eh, kung magpaano rin ko padalayan. Na dito dagan, isa di man ako madala ko doon. Eh, biglaan. Ako na natin ipahuli. Ini pagkaon guys sa mga kuhan. Gikan sa kuhan ba? Mga vegetarian. Pati ang atong video, mananaw na magiring-kiring. Mulihok man di. Pwede mo siya pa? Walay pa, ano niya, patong hapon. May Hapon pa. papaya. Pero, naman pang timo pa mo ayaw mo? May pang timo pa. Di lagi pwede. Mana siya? Kakaon lagi ko kausa, di na pwede. Ayan. Mayaman. Ayaw. Ay, puto minon sa trabaho ang yati, oy. Balian lang. Kabawas lagi. Balian lang. Lami man ni, oh, gani ba? Ay, nako. Ano na siya? Hindi mo sa tulog, mama. Gatas na. Ang buhay talaga. Oh, gatas ka. Ako nining hiwaon. Wala na. Bago hugasan. Hugasan daan, be. Diyan na mahirap na. Ay, iwanay ko na. Ang sa pabilog ni? Ano ba? Lagi pabilog mo. Dami. Sa meron na. Wala to ni Pison kay Ay, nipisa kay bati ini. malata man gud. Kanang ko na ba? Dami ba ni patawag biswa? Kundi sardinas. Nami ni bata. Ano pa ba ang natin dito? Ay, sa nagkuha kay mahanginan, mapawang ng kon, dilugay na maluto. Ano kasi nito? Sayang wala na gamit ko. Ako na nang gihaw bro ba? Sa maganda sa kang mga timo. Ang timo ko, mabata. Napa may panda na, ma. Pari sa dapat. Tingo ang nagbantay ni mama. Yawa mo lang karsawan siya. Kuya, pinalas 12 di. Ako dadi. Pag timo sa kayo, wala kami nakaluto. Tuwa makaluto. Sira ulo. Wala talaga ma. Timura din yung bantayan ba? Mao. Timo na din, gutomon mo ta. Kaya lang ganit na kuntiyan karon kay di mo hapdos mo naghiwaon. Daw na. Pero ba kay korta ma daghang igagbation, murag kag hilantan, murag sakit sa kuto-kuto. Bisag guway kwarta og dili. Ikaw kay agad ka kung may kwarta kung tagkuko. Ibulgar. Ikaw rin ka na high blood o bagay korta. Ayan na. Ano mga Bulgar high blood man ko na. nga? Kasi inunahan mo. Manam lay ka. Natilok na ako diring halin. Manam lagi ka. Ah, sige makapangayo. Wala na ngayo, kano sa ko nangayo nimo, wadi ko mangayo nimo no. Atoy palit. Dahil diyan ta magsaing dali kanin, dalawa naman ka. Pero magsaing pala kinamana. Diyan kahapon. Gamay rasa. Di magluan ta ka ba sila sila ta ka ba? Gamay lang sa kay Panginoon niya. Ganyan, ganyan mga diskarte. Di ka mag-alala kay ang nangutang na dire. Paita ma. Yan talaga ang buhay. Mo na ang tindahan ni mama para na ng dunjun. Nalinda siya para kang dulo. Kasi Yan talaga yan, awa. Yan talaga ang buhay. Minsan, balatan ko na to, kay lami ibugnaw. Buang nga, nakalimot man tani. sige na lang tabi. Ayaw paniti. Ayaw paniti na. Ayaw paniti ng kuwan yung kuwan. Ano lagi? Lami, the best ang kuwan na naipanit. Hugas limayo. Di mo ka Nas panit. kuya nga Ay, kasi di- naipanit. lamig yun. Ako ta po, tanong mo sa. Nasa panit mo lang kuwan na. Pangutan na, gusto niya. Sige sa ganahan nga naipanit ba? The best ang may panit na. Niwala ka. Dong, ang uling asawa to, hayaan na to. Okay na to. Dili na pangon. Nakadaya. Naso. Wow, para lang. Dira na. Oh, Natay sukat sa bakpan. Na, kapay to ba? naisukat to ba niya?
Nagasa yan ako tawag. Gasi karong okay na daw niya. Okay ra. Pero kon siya, iwa ayaw baga. Lagi. Hmm. Ipisan ba? Nagasa na tayo. Ganun, ginuka nagpipino sa una. Line. Tanaw ninyong si Binipizza na. Indot kayo. Maikot at mag-iwa at Si pipino. Madam Bita mo kag pipino dili man balaton. Maho na magsunog. Putra po. Magsunog na si mga Naghanay og disturbo ko rin, naglungag dagang kay singit. Sarap ko sinuga tapos ikan mo. Hindi ko na ako mitar niya. Ako buon magawi. Ako mag-isda Isda na na lang. karni po, mga grupo na karni. Mas lami ang gulay ba no? Na isda dahil no? Ako guys, luto na kong karne guys. Samot og kana okay pagpalit luto din ko. Nani agos. Lami na ng karne guys, kana natin kay pagpalit pero kana okay pagpalit. Pwede mong bungo ka, palitan gali ka ni guys na. Pilitan sila tibok, isang kababo, ituro sa Palitan mukha. gali ka ni guys. Ay, nako. Buhay talaga. Yung baba talaga ang mga vlogger ngayon no? Wala nito. Kasi kahit yung mga million ang mga subscribe, grabe, tag 100 plus na lang yung mga ano. Tungod sa platform kasi na kayo. Mao dyan, hawa, mga sikat gani nga. Mga, Kami di mo beli mga baba, kay baba na may daan. Tama. Bakit ka mag-expect yung baba na ba? Oo. Diba? Diba guys? Talaga mag-expect ka pababa kay pataas. So, hapit na maluto kayo. Ito na. Ganyan guys, sa kalim mo kapag ahos ka, ganda yan. May house dito sa ano? Ano ka naman? Wala ka pong bayad wala? Ha? Bakit ito na? Gawin, hindi ka na. Ay, sa duwag ka na po. Usar ka po. Ang sama, kasi ganan siya ganag Ay, bungay. ikaw mo. Ikaw mo rin mga onda ba? Ah, sorry, ganda. Ako na. Kilahi, baga talahin na sila. Kasi ganan Kalaman siya. sila ako lang sa lisili. Mga podistas. Naman na, lato na lang. Ito na mga guys. Prepare na kay mabuto na ba itong VIP ninyo? Kasi, Nami VIP guys. Nami VIP guys. og sikuan. Prito, unboxing. Gikan sa Kwan. Gikan sa Lapu-Lapu City o sa Astoria City. Mga bigating anak ni Mama. Asa na diha? Mahugaw na. Daraga mga isla guys, sarang ka presko. Padaplisa na diha kay Pilos dari. Ay, ito apa na yan? May pagipaulit ko si Gian para magkauntan lang eh. Nadiya, na. Hindi po ko tinaulit ko rin. Dinit na kaya doon ha. Binakay. Late na kaita oh. Ipatimo ka na nga si mama kayo ka sa kalit. Luwi po kayo si mama. Late, naghinulay. Dali po ko kay madali-dali po ko pa. Nati balon? Ay, kita ka mo sa ito na kapwarta. Hindi pa pirma na kay ko si Slater. Kung saan nagi, hindi mo na ko daan. Tibili na ko niya. Kung sa'yo, hapon siya alamang balik-balik pa ko. Doon mo ito isuot. Ano mo pagkakapon. Nama ba sila mo? Next time siguro sila pa. Okay. Pero yung gakuan mo. Review mo rin. Di ba sa'yo, ugma ang ano natin? Alas 6. Alas 9 ang ano Yes, nasa. sir. Gusto mo mag-ano tayo bukas? Tubigan? Luto ka? Magunsa? Inaas manoy ba? Magunsa? Tubigan? Maligo. Moto pagkita sa kung tubigan. Ikaw man, alas 9 lang naman eh. Ayo. Nilagyan diyan, nagimingaw na ko sa dito. Ayo kasi gusto sige yan. Sige, nagpapok na mo. Tubigan ka. Ano, Upalata. ano, Oo. Ano ba ito? Ano ba ito? Ano daw? Mag-cottage ka ba? O ka Lagi. isa? Pinas lang manoy ba? Minsan rabi tao. Bilisan na mo makabanding na suon. Minsan bihira lang. Sulitin. Minsan pahira. Dahil mag-ano na tadong sugba? Sugba ba yung saging? Minsan bihira pa. Mag-ano ta dahil? Bihon? Ha? Bihon? Pwede po. Bihon ba iday? Ano Ay, pa? ano na? Ha? Ayos na. Bihon o? Kapag kanton day ba? Mangi. O, ikaw ba tayo maluto ng halo-halo? Dahil pa lang. Sa kami Rebe, sabay lang dahil si hapit na mabot ang VIP, nag-fix na. Kasi na lang ko rin yung binungag. Ito na lang ito binungag dito. Ay, saan nga daw? Namali ka dahil niya di. Ang Tama, hapon. plano kami. Karawit lang rin. Dili, sila ganin. Ang sila to mga barang. Barabog na sila Alas kay 9, sakto yun. naguman. Isa mo yung prepare na ikaw to. Ay, napapalik ka ito. Kita di ito nan. Dali raman na tabangan nato. Alas 9, mahuman ang misa, alas 10 na na. Ha? Nya, magtabon pa ta. Ay, hapon ako. Hapon. Nagkahapon. Human na ba? Magtabon pa ba yata dito? Oo nga. Dali, kabunag. Gamay naman ito.
Hindi ka di hapon na gusto. Oh. Nara guys, naman nagdyo ko panglimpyo sa kuan isda. Maningunan dagamang suka. Suka sa lubi. Diya lato. Mo na yan gipanglimpyuhan sa lababo. Diya si ate nag-imog sa sausawan nga pipino, ang lamia. Diya galunggong na prito na. Diya utan. Utan kay gimingaw jud kuno siya sa utan kay panagsara kuno na sa Manila. Hanja sinugbang isda. Na sinugbang isda. Mo jud kuno na ijang gikamingawan. Kay sahay ra kuno na sa Manila. Bahaw. Mangaon mi karon ni nagkuan guys, maluto na. Nangwas jud og sipoja sa gawas kay butang sa mga utan. Mo ni ang gikamingawan nga kuan guys, isda. Sa Manila pa man pirmi na nga ununan. Manidagas Manila, sayran ni Danis Dalagit. Hanggang mong uta, napit na mubukaw, gisubakan na magpritong isda.